Hey, what's up mga ka-adventure? Nandito po tayo ngayon sa mga street foods and night market na Araneta City, Pangasinan. Dito sa may bandang kabila, mga pagkakainan. Sa kabila naman, mga ukay-ukay at wagwan. Yan, so pwede kang makabili kung nakagugutom ka. Dito ka lang pumunta para makabili ng mga kakain. At ibang ulam at merienda. Kung okay naman ang hanap mo, dito naman sa kabila, napakarami. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Araneta City Night Market. At dito ka nga makakabili ng iba't ibang pagkain tulad ng lechon baboy, mayroon ding empanada, at mayroon ding mga nagbibinta dito ng coffee at saka milk tea. At iba't ibang flavor ng sa malamig o palamig. Kaya tiyak, hindi ka mauuhaw dito. Ano yung binta nyo dito, ate? Yan, meron din pa palabok. Palabok na mo, pancit, spaghetti, carbonara, pancit. Ano yun, ma'am? Spaghetti, pancit, palabok, carbonara po. Apoy, napakarami talagang pwedeng mabili dito mga ka-adventure. Mayroon ding mga nagbibinta dito ng inihaw na bangus at saka inihaw na hito. Rice palamig. Sweet corn kuya, ate, palamig niya. Dito namang banda mga ka-adventure, mga pritong manok ang kanilang binibinta. Kuya, anong paninda mo dito? Empanada, 55, may 35. Masarap ito, mura pa. Napakamura naman ang kanilang mga empanada dito. Mayroon ding mga nagbibinta dito ng shawarma. Pwede ka na makabili ng kanilang paninda, 3, 100. O di ba mga ka-adventure, pag mapasyal kayo dito sa may Araneta, mabubusog-busog kayo dito. Kung galing naman kayo sa trabaho at tamad-tang magluto, pwede na rin kayo dito magtungo. Corn dog, no? Corn dog po. At mayroon ding mga nagbibinta dito ng corn dog at saka takoyaki. Dahil malapit na rin po ang kapiestahan ng Araneta City, taon-taon mayroon silang pa night market dito. Night market o di kaya na may food strip. Kaya kung street foods lover ka rin katulad ko, pumunta ka na rin dito. Mayroon nga tayong nakitang chicken inasal dito. Sa halagang 100 pesos, mayroon ka ng rice at saka mayroon na ring sabaw. At pag ikaw ay nauhaw, magpalamig ka na rin dito. Pag okay lover ka naman, napakarami ka rin pwedeng pagpipilian dito sa may Araneta Night Market. Wow, ang sasarap naman ang paninda nyo dito. Kaway kayo, sir, madam. Hi. Yes, market ng Araneta. Arat na! Kaway kayo sa vlog. Hi. Ano pa nga bang inaantay nyo mga ka-adventure? Sabi ni ate, arat na! At tayo na yung magtungo at dayuhin na natin ang pinagmamalaking night market food strip ng Araneta City, Pangasinan. Ayun na mga ka-adventure, mayroon din sila mga bintang siumay dito. At syempre, mayroon din mga Shanghai, empanada at mga pritong manok. Mayroon din tayong mga nakitang nagbibinta ng buko shake at saka buko juice. Sa dami ng iyong pagpipilian dito mga ka-adventure, siguradong mapapabalik-balik kayo dito para tikman yung mga iba pa nilang mga paninda dito. Halos mga kumakain dito mga ka-adventure, katalasan mga estudyante at mga empleyado. Pagkatapos kasi ng kanilang eskwela at saka klase at trabaho, dito agad ang kanilang tungo. Mapapasana all ka na lang talaga sa dami ng makakain dito. Sana all! Mayroon nga tayong mga nakitang chicken nuggets, atay, lubot, calamaris, tuknening at napakarami pang iba. Ulam mano merienda, sob na sob ka na dito. Kaya yayain mo na ang iyong mga katrabaho, kaklase at barkada at tayo ni magtungo dito sa may Araneta City, Pangasinan Food Strip and Night Market. Sila ay bukas araw-araw, Monday to Sunday. Mas magandang pumunta dito mga ka-adventure pagdating ng hapon para pagkatapos yung kumain at magbanding, pumasyal na rin kayo sa kanilang pailaw or silo-silo. Ay grabe talaga mga ka-adventure, napakasarap talagang mamasyal dito at saka mag-food strip. Hi! Hi, sir. Hi, madam. Mga ka-adventure, kung makadaan kayo dito sa may Araneta City, yan, harap na dito sa kanilang public night market. Pero araw pa, kaya hindi pa matatawag na night market. Yan, dami dito mabibiling mga foods, mga ukay-ukay, wagwagan. Pag-enjoy kayo dito lang to sa may poblasyon, Araneta City, Pangasinan. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, arap na dito, malapit lang to sa may Magic Mall Araneta. Kaya it's more fun in Araneta, Pangasinan.